Tama na. Ayan, ba't sinisira yung candle, Happy birthday to you! Mayo kayo sa mga masasamang mga chemical. Musta mga cancer, ako nga pala si Paolo. Ngayon lalaroin natin ang sulot o sukot. Alam nyo na, papalakasan ng mga memes ngayon dahil maraming tira-tira. Bago tayo pumasok sa mga Paskong memes, uubusin natin lahat ng natira. Kaya atin agad simulan dahil marami to. Brent. Sulot to, sulot! Heaven Peralejo birthday post. 22 rotations around and cheers to more. Alam ko, revolution yan. Pero okay lang, minsan nagkakamali naman tayo. Diba? Baka rotation iniisip niya yung pag-ikot. Pero ang masakit lang dito sa ulo, meron talagang termino para dyan. Malapit na rin May R din ang start niya. Sukot to. Siya ba to? Guys, okay. Eto pa, meron pa. May isip na naman sa akin. Ano yon? Like sa 22 rotations. Okay, around the sun. Okay. Ha? Gets ba? Rotation. Explain mo nga, Bia. Okay, ganito. Kasi diba isang rotation around the sun is 1 year. So 22 rotations around the sun is 22 years, you guys. Open the schools! Okay. Pakibuksan ang mga eskwelahan para awa nyo na. Yung smirk kasi niya na parang, ano ba to? Oh my God. Ang ganda ko na nga. Di pa nila alam. May ganun vibes Pero like, ano ka sisiw? 22 rotations sa araw. 22 days lang yun, diba? Revolution ay paikot. Sa araw, ang rotation ay on its axis. Kaya tayo sineskwela dito. Diba, natututo ka na nga. Maganda ka na nga, matalino ka pa. Yan ang gusto na mga lalaki na hindi manyako. Wait. Quiet, everyone. Okay. Totoo po ba? Guys, ito explain namin. Explain mo na, Kisha. Go. It's rotation around the sun naman, hindi rotation ng Earth lang. Sinabi niya naman around the sun. Tama na! Kaya bobo pala ako. Single po si Single ka ba? Gusto ko yung bilis ng transition sa siyensya to single. But okay lang, kung 22 revolutions na nga siya, 22 years old na siya. So, it's at that age nga naman na talamak ang mga ganyan. Pero gusto ko nagharap ko siya ng kampe, pero mahina yung kakampi mo. Literal na mahina ang kalaban. Dagdag kang 1 punto sa sukat siyensya mo. Ito, inayos na niya. Ano kaya yung start to? May asterisk. Study. Ito, mukhang alam ko na kung saan ang kasama nila Heaven. Papunta rin yung Heaven ang kanyang isip. Get a boy na hindi puro pagwapo. Dapat marunong din magtrabaho. Oh! Nag-post pa siya sa araw. Yun yung wala ka na makita. Ano kayo pwede kukunin? Yung picture na naman ako ni nanay. Para sa mga tita ko sa Amerika. Hindi ko kasakit. Nakakapaghira. Mas maraming sukot. Sulot Kay Tutoy. Hindi pa nagtatampol jowa ko. Sorry. Utang ina mo! Yes! Unti ka na maging sukot yun. Pero nag-rotation tayo pa urog. Naging sulot. Quiet, everyone. Magaling. Lagyan mo sulot. Nagka-score din. Sunod. Hala, ano po yung Raul? Hindi po kasi Raul pangalan ko. Hala, siya daw yung Raul, no? Sino ba yan? Hoy! Ako'y totoong Raul ka! Get a boy na parang girl. Nice. Una kala ko si Andrea Brillantes, man. Tignan mo yung itsura, Diba? Andrea? Andrew pala. Salat. Get a boy na kaya ka ipagluto. Puta, tama na. Hindi ka nakadamit. Tapos magpiprito ka, okay ka lang. Madadagdagan yung utong mo dyan. Pag ikaw natalsikan. Get a boy. Ito, 22 rotations. Yan ang 1 year sa isang sisiw. Ayan. Parang yung sa ulo niya. Galing kay Dio, man. Ingit siya kasi gumising na naman akong gwapo. And ayan, get a boy na... Narinig ka ng manok. Yung sisiw ni Heaven. Pagising gwapo na. Oh my God! Baka style niya to. Parang Marley, alam mo yan. Pero wala, kanya-kanya na trip. Galing kay Jing. Pachot, mag-usap naman tayo. Hindi mo sinasagot yung mga Ina ka? Ano ba? Turuan mo na lang po ako saglit at sa akin. Huwag ka nang magalit. Madali lang naman ako matuto. Kaya turuan mo na lang ako na Nagbibinata na ulit ako tuloy.
Sukot yung sayaw. Pero sulot yung editing. Magaling. Sulot. Turuan mo. Get a guy na marunong mag-doggy. Galing kay Maki Mac. Sukot yung nangyari sa itaas. Pero buti nabuhay nung edit. Yun yung pinalitan niya yung pangalan niya, di ba? So dami na pwede natin iyakan, di ba? Pero okay lang. Sulot! Lakad pa lang ni Robin, kinakabahan na ako. Actor sa Senatorial candidate Mr. Robin Padilla serenade the fight of Miss Sultan Kudarat 2021. Copyright din yung kanta. She's wondering what clothes. Shut! Sir! Ice, ano? Sisig nga with extra egg. And brushes along the... Kinakabahala ako nung pangkat yung stage eh. May ano na eh. And the she asked me. Awkward nito. Ba't kailangan niya kantahan? Ba't kailangan nakatingin siya sa matay? Ayoko na. And everyone turns to see. Because I've seen the low line your... Parang yung mga lasing na manyakol yung galaw eh. Kaya yun yung mukha ko ngayon. Medyo yung pa ako nakagano na sa sahig. Isa naman sa mga pageant may kumakanta. Maraming salamat po sa inyo, mga magagandang binibini. Inyong binigyan ng magandang kulay ang gabi ko. Okay, dadaan sa hagdan. Salamat po. Assalamualaikum warahmatullah. Ayun, sunod. Bigyan mo ako ng magandang score dyan. Gusto ko yung pangkanta pa, ha? Bigyan mo ng magandang score. Module ng grade 5. Are, number 12. Ayon sa mga doktor, ang paglalaba ay nagiging sanhi ng pananakit ng katawan. Kaya para hindi sumakit ang katawan, uminom ng washing machine bago maglaba. Putang ina niyo. Alam na ano mga binabasa ni Heaven na science book. Salot. Yes, may gumawa ka oras ako galing kay Sync. Okay, nakaw na yan. Parang kaba ng bayan. Thank you, maraming salamat. Magagamit ko to. Alala ko yung manhwa, di ba ganyan? Okay, sulot. Yo, babawi na mga sulot. Sulot. Siyempre na eh, huwag nyo na akong guluhin. Ano ba? Pwede ka nang bumalik sa dati mong gawain. Ilagay Terra Memer. Ano meron? Taas naman score mo, ba't ka umiiyak? Ano meron? Ba't ka umiiyak? Ay, pagpapakatao ba? Walang grade? Ano ba yun? Sinabi magtataas mabibilang ka ng laptop pero hindi binilang. Ito kasi sa pagpapakatao ba yung GMRC? Yun na ba yung bago? Sige. Sunod! Ano kayo bold ni Pao? Ang kulit nyo talaga, no? Sabi na hindi ko nagnanapkin eh. Get a boy na D-girl. Hindi nga ako kasi ako gumagamit ng napkin. 100%. With wings. Simula bata pa ako. Hanggang lumaki. Hindi na ako gumagamit noon. Paano yun? Kasi hindi naman ko buwan-buwan na dinadatnan eh. Ay hindi. So iba yung ano niya. Okay. Baka mas onti yung estrogen ate kailan. Ewan ko. Hindi ko maalala. Pero yeah, may mga ganong kaso. Hindi naman lahat talaga buwan-buwan. May pa nga twice sa isang month. May ganun eh. Sa pagkakaalala ko. Hindi ako gynecologist. Kwentong barbero lang. Pero may mga nagkukwento sa mga babaeng ganun. Pagkita sila pakita. Sulot! Ayan, mga dati mong gawain noong Nobyembre. Balik Desyembre. Helicopter, helicopter. Okay, sulot! Bastos pero sulot. Get a guy at magkakaroon ka din yan. Ano ay? Ano tinapon mo? Nandun ka na eh. Okay lang yun. Yeah, get a guy na marunong mag-grind ng social credit points. Sunod! Okay, Kurt Batisi.
Sulot. Tangina babe, si Jabile! Bida ang Jabol! Ultimate Pride reference ba? Kaya magpakasawa ka na ngayong Disyembre, leche. Sulot! Ayami Gummy Worms! Favorite ko yan eh! Masarap kaya yan! Sobrang sarap! Ala, ano yun? Ayan, may candle! Ala, ba't sinisira yung candle, oh? Sayang! Sayang yung candle! Ayan, candies! Favorite ko yan! Masarap yan! Colorful! Utang ina mo! Maraming salamat. Ito yung reaction videos. Nasabihin ko lang literal yung nakikita ko. Wala man lang kahit ano. Pero naiintindihan ko naman. Hindi ko ito isaksak. Pero nakita ko na yung TikTok niya. Filter to ng para magmukha siyang bata. Yun yung gimmick. Sunod! Sukat! Watashi sa sekakun warindene tererendeyo. Hapon ba to? Koreana. Dasibisho. Dasibisho. Kimi. Iwan mo. Okay, alam mo, dahil dito, admin, mangolekta na nga ulit kayo ng anime memes sa Pinas. Dahil kailangan ko makalimutan yung nakita ko sila. Sukot! Ang sarap mo, Pia. Utang ina! Si Optimum Pride! Puking inang ina, Optimum Pride! Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Ikaw nga, inuulit mo kalapate. Lahat na lang ba ito ang sayaw na kasabay sa TikTok? Kuhain natin. Ginawa niyang personality yung memes na nakadiri. Ah! Sukot! Sunod. Gaya ko din mas. Bigyan ng joke yan! Bigyan ng joke yan! 5,000! 5,000! Bigyan ng joke yan! What the? Tayo di umabot na ng November. Nasa yun? Ano ba yun? Tangina to horror eh. Pare! Yes, shot! Okay ka lang ba dyan? Okay ka lang ba dyan? Penny naman yan! Penny naman yan! Pwede ba yan? Quiet lang ha? Quiet. Peng jacket, peng cellphone. Quiet, huwag yung bunyusin. Quiet lang Ay, yung naman. natutulog! Pahinga ang kaibigan natin. Dahil dyan, bigyan natin siya ng aston. Okay. Meron kang cherry mobile? Meron kang cherry mobile? Meron kang cherry mobile? Ah! Fever dream. Meron kang jacket? Meron kang jacket? Meron kang jacket? Ano yun? Patayin ko eh. Surprise! Happy birthday to you! Sa inyo, lumayo kayo sa mga masasamang mga chemical. Isa kang Pilipinong buisit. Bibigyan ka tanang buisit ka. Maraming buisit din Kamusta kanina. naman ang panaginip mong buisit ka? Habang kami nagsisaya, tulog ka ng tulog, buisit ka. Tulog ka. Yes. Maganda, gamit ng mustache. Ito yung astig doon Maiba. Alam mo yung ang ganda niya yung paulit-ulit mo nakikita naman. May mga gumagawa ng ganito. Maraming salamat. Dahil sa'yo, sulot na sulot yan sa akin. Mga litratong hindi mo mararanasan. Ito literal lang wala siya ng guy. Literal lang nakapag-get a guy na siya. Sunod. Get a guy na marunong mag-grind ng... Ano ba kasing langaw? niya ang pagtawag at pagpatay ng lamok. May something sa vibration na umiikot. Wow, napakadami. Dumi-dumi! Yan ay mga kamay nyo ngayon. Ngayong Disyembre. Pati sa ibabaw ng ulo, di ba? Oh my God. Kala ko dati iniitlogan ako sa ulo eh. Kala ko yung ibig sabihin eh. Hindi pala. Kaya sulat! Kala ko mag-uuwu. Kinabahan na ako eh. Yep, kaya ito yung mukha ko. Just like today. Parang ito yung... Parang yung lamok kanina no. Pagtawag at pagpatay ng lamok. So mong ganun eh. Ayaw ko na. Bagay yung reaction eh. Na-cancel lang yun kasi napasaya ako ng mukha na nasa kanan. Dali kay Jay ko. Bali po, wala pa po kasing design kapag pinindot po yung cast. Yes. Oh my. Sino nag-drawing nun? Sino nag-edit yan? Sir, sorry po, ala. Okay lang. Ate, school yung prof. School yung teacher. Sino nag-edit nun? Baka si Heaven nag-drawing yan. Ayun sir, so bali black po talaga siya. Ilang notations.
Ate si DKJ si Ticha. Sulot sa akin yun. Sobrang wholesome. Kahit yung naka-drawing hindi. TikTok niya yun. That's so funny. That's actually hilarious. Wait, save it. Uy, nakita ka meme, lamaw. Yung may hangin lang. May onting carbon dioxide na lalabas sa kawan mo. Sunod! Di naman nasuot to buong araw. Di parang training lang to na ito yung distance na kailangan nila lalayan throughout. Basta parang ganon. Galing kay Hizon. Hey! Alam nyo na yan. Huwag tayo magkunyarihan dito. Sulot to. Sunod. Panguli. Russia, USA, Japan na naka-Gundam. China, parami. Ano si Germany? Beer? Ito yung kanina rotation natin. Pabalik tayo sa revolution eh. Revolution ng pag-aaral. Kailangan natin mag-aaral. Wait. Kung gusto nyo pa na mga sulot o sukot, huwag nyo tayo like, share sa mga nakailang rotation nyo ng friends sa inyong kanto. At huwag nyo kayo subscribe. Paolo, maalam.